guys. Ayan. So, color, neon. Ayan, di ba? Hi guys! Welcome back to my channel. Thank you so much pala sa mga nanonood ng mga videos ko. Thank you so much guys. Thank you for watching. And sa ngayon, meron akong i-open na in-order ko sa Lazada guys. Charan! Eto, yung mystery box. For only 100,000 pesos. Joke. For only 100 pesos guys. Ito yon. Charan! Ayan guys, in-order ito namin sa Lazada. So, tatry lang namin kung ano yung laman nito guys. So, open ko to ngayon. So, eto yun guys. Igupitin natin siya. So, by the way guys, nakita nyo yung background ko. Dito ako sa loob ng taran! Sa loob ako ng ayan, ng mga isda. Aquarium. Ayan, ako yung reyna ng mga isda. So, ikakat ko na to guys. Ito na lang nga yan. Ito na lang. So, mas madali pa kasi pag ganito. Pag kamayin ko na lang guys. So, taran! Eto, ano to? So, holder siya ng phone. Phone holder. Ayan guys, phone holder siya. Ayan, di ba? Phone holder, so color pink and grip. Ayan guys, cute. So, eto siya, ito yung laman niya. Ito na yung phone holder guys. And then, charan, yung next. Ito yung USB light. Ayan, USB light. So, open to natin guys. Color pink lahat kasi alam nila na babae ako. Favorite ko din yung pink. Kaya pink din yung nilagay nila guys. Ayan. So, color neon. Ayan, di ba? So, yung next guys is eto yung Samsung stereo hands-free headset siya guys ng Samsung. Ayan. So, open natin to guys kung maganda siya. So, ayan yung headset siya ng Samsung. Ayan guys. So, yan. Ano kaya yung iba? Walay na. Kala kong meron pa. Wala na pala guys. So, yun yung laman ng 100,000 pesos guys. 100 pesos na mystery box sa Lazada. Yung Samsung na headset. And then, yung USB light. And yung cellphone holder. Try natin to. Kasi hindi ko pa ito nabuksan kanina. Cellphone holder. Maganda yung background ko guys, no? Pumasok ka kasi dito sa may loob ng aquarium. So, eto guys, nilalagay to sa cellphone. Ayan. So cute. Ayan na guys. So, maganda siya. So, yun na nga guys, yung laman ng natin ng mystery box. So, yun na guys. So, yun guys, yung unboxing natin ng mystery box natin guys. So, kung nag-enjoy kayo sa vlog ko today, please don't forget to like, share, and subscribe guys. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! Ingat!